Yan lang kayo sa loob, yan lang kayo sa loob. Dito kayo. Tabi ka. Diyan ka sa gitna. Na. Yun lang yun. Alright mga kaibigan. Yun lang yun. Palakpakan naman natin. That was from Dumac. Yung mga judges natin, ayan, huwag yung... Oh, mayroon pala, oh, mayroon pa. Mayroon pa. Mayroon pa daw po, mayroon pa. Ilo naman po mga kaibigan. So in a bit later, makikita niyo na po sila. Ilo-ilo. This is our last view. And right now, mga kaibigan, this is our first National Biological Festival competition. Ayan, ito po sa ating course na ating in our subject naman first and once we go for Marito Santos.
mga bata sa site, hindi ko kami pwede mag-start kung may mga bata dyan. Bawal po yung mga bata dyan sa site kung saan malapit po yung ating mga fireworks. Nag-isa po kami kasi na po yung malapit dyan sa mga kaibigan natin itong task force. Kung pwede pong pa-secure na lang po. Yung mga bata na malapit dyan,
fireworks competition po. Iba't ibang provinces ng Pilipinas. Dito po ginanap sa Tarlac City. Iloilo. Alright, mga kaibigan, Iloilo po yun. natin ang Iloilo! Woo! Dito ba kayo? Gusto nyo ba ba? Alright! Maya-maya naman po mga kaibigan. Of course, while we are setting up our next participants na kaibigan from Iloilo, ang susunod po natin mga kaibigan are from Bacolod naman. Woo! Grabe. Layo. Ayan, patuloy pa rin kami nakausap po sa mga kasama natin dito. Yung mga nandiyan po sa daan daw. Ayan, huwag na po tayo dyan para mas maayos po dito na kayo. Ilan na po kayo natin yung sa kapala. Kung yung mga judges natin, ayan, medyo nahihirapan na yan. Sobrang maganda, magaling ang ating mga natamak na ngayon. And ito ang intimal na pasabog course ng sa bawat Merlo sa ating Las Puro ng ating North National Festival 2019 course tonight. Yan daw po. Bacolod po yan, Bacolod. Number 3 contestant. 2, 1, 0. Bacolod daw po yan, Bacolod. Whoa!
Ganda! Alright! That was from Bacolod! May mga panganta ba? Alright, once again, maraming salamat po sa Bacolod. And yung for yung susunod natin, mga kaibigan, na makabangan lang po natin, ay ang Laguna naman, mga kaibigan. And after Laguna, yung kung sa ating tayo. Laguna po daw po ang kasunod. Laguna naman ang kasunod. Mapansin naman namin na enjoy nangyari po. Yung first natin kanina yung Bulacan, sunod na Dumaguete, yung Hilo, and then yung last na yung Bacolod. And susunod na po ang Laguna, mga kaibigan. Susunod po, lima pa lang natin, enjoy na po tayo. Kaya wala lang yung mga judges natin. Mga kaprobinsya, may pinapagparamdam naman kayo dyan! Isa pa! Hep, hep! Hep, hep! Alright, nagdami na yung ilang tiyao. Alright, mga kaibigan, ito na for sa ating pang-limang kalahok. Let's give it up for Laguna! Siyempre, Tarlac naman, Tarlac, Tarlac. enjoy mo yung limang group! Ha? Ha? Oo, yung mga nauna. Ito ngayon, kukunti. Tapos na yata. National Physical Festival Competition. And siyempre po mga kaibigan, yan ay ito yung ating last na po na event natin. Once again, mga kaprobinsya, palakpakan po natin ang ating Governor Susanya, mga kaibigan. Tapos na yata na eh. Tapos na.
Ha? Isa pa daw. Yung sa atin, Tarlac.